Public hearing po isasagawa kasunod po ng panukalang magtakda ng singil sa paggamit po ng Convention Center at Provincial Bus ng La Union. Para sa regional news na yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Nakatakdang isagawa mamayang alas 9:30 ng umaga ngayong araw, Pebrero 26, ang public hearing kaugnay ng panukalang magtakda ng singil sa paggamit ng Speaker Pro Tempore Francisco I. Ortega Convention Center at mga provincial buses at coasters ng La Union. Sa inihaing panukala, layunin ng pagtatakda ng rental fees at service charge na suportahan ng maintenance ng mga pasilidad upang patuloy na magampanan ang tungkulin ng mga kagamitan sa publiko. Nasa 20,000 pesos ang tinakdang singil sa renta ng bus, 15,000 pesos sa coaster, habang magkakaiba naman para sa bawat silid ng convention center na nasa 1,500 pesos hanggang 5,500 pesos ang singil sa kada oras, maliban pa ang mga kagamitan tulad ng generator, LED wall at VIP comfort rooms. Samantala, hati ang reaksyon ng mga residente dahil sa umani pag-aakala na libre ang paggamit ng mga naturang kagamitan at pasilidad, habang ang ilan naman ay sayang-ayon para sa maintenance sa kondisyon na tumatalima sa itinakdang regulasyon ng LTFRB ang mga bus. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.